Magandang buhay po sa lahat at welcome na welcome po kayo dito sa aking Mathematics Tagalog Tutorial. Sa video na ito ay papaliwanag ko sa inyo on how to graph polynomial function. So given this polynomial function in each table of signs, ay papaliwanag ko po sa inyo paano nga po ba i-graph itong table of signs in our Cartesian coordinate plane. So ito po ay part 2 ng aking ginagawang video lesson in graphing polynomial function using table of signs. So hindi kung hindi po niyo napanood yung part 1 ng graphing polynomial function using table of values, pwede po ninyong puntahan sa atin pong playlist. Okay, so we're going to graph this polynomial function y is equal to x plus 5 times x plus 2 times x minus 1 times x minus 4. So, ang gagamitin po natin dito ay using table of signs. Ito, gawa ko na po yung table of signs. So, we have test value and then the intervals. So, paano nga po ba gawin itong table of signs na ito? So, sa video na ito, hindi ko na po ipinaliwanag yung creation ng table of signs. Kung gusto po ninyong balikan, ito po, meron po akong pagpapaliwanag paano po ba maggawa ng table of signs given yung polynomial function. Ano po? Okay, so magbibigay po ako ng paliwanag. Paano nga po ba i-graph itong table of signs na ito kapag meron ka ng table of signs? So, ganito lang po yon. Okay, so ito po yung ating For example, ay x-axis. Ano po? So, wag na po muna yung y-axis. Ito po muna ang x-axis. So, ito po yung 0, point of origin. Then, to the right are positive integers. Left ay negative integers. So, puntahan po natin, analyze po natin itong table of signs. So, ito po yung ating test value, x plus 5. Ito po yung first factor sa ating polynomial function. x plus 2, second factor. x minus 3, ah uh, x minus 1, third factor. And x minus 4, ito po yung fourth factor. Okay, so ito po yung mga signs, kaya po tinawag na table of signs, ito po yung mga signs na nakuha natin. Ano po? Okay, so ito, ang sabi po dito sa first sign dito ay x is less than negative 5. Okay, so ito po ay x less than negative 5. So ang, ang tenes ko po dito ay negative 6 kasi x is less than negative 5. So bakit po ba negative 5? Ano po ba yung purpose? Saan po ba nakuha yung negative 5? Ito po lang yung Ating factor x plus 5, ang value ng x dito or x-intercept dito ay negative 5. So lagyan ko po ito po, first factor ay negative 5. Itong x plus 2, ito po ay negative 2 ang x-intercept. Itong x minus 1, change the sign, positive 1 at x minus 4, ito po ay positive 4. So mula po dito sa mga x-intercept na ito, negative 5, negative 2, positive 1, positive 4. Kung gusto po ninyo, i-graph po natin muna. So, yan po yung negative 5, yan po yung negative 2, positive 1, at positive 4 dito sa ating x-axis. Ang tanong, paano nga po ba i-graph ito? Table of signs kapag merong ka na pong x-intercept. Ito po, na-test na po natin. So, ang summary po ng x is less than negative 5 ay positive. Ito po ay aba. Bakit po positive ito? Kasi Ilan po yung negative na test natin 1 2 3 4. So kapag ito po ay even number yung negative magiging positive po yan. Ano po? So ang nakalagay po dito ay above. So ibig sabihin sa less than negative 5 dito po above po yan. So kung lalagyan ko po ng graph mula dito sa negative 5 magiging above po yan. Ito po. So above po yan. Ano po? Okay. Next naman, negative 5 to negative 2, ang summary po ng sign ay negative. So ito po ay below. So, ibig sabihin, from negative 5 to negative 2, ang graph po niyan ng line ay below. Ano po kasi negative? So, lagyan ko po dito. So, ito po, negative 5 to negative 2, ito po ay below. So, for example, iyan po lang po yan. Okay, below po yan kasi ito po ay negative. Okay, below. And then, from negative 2 to positive 1, ito po yun sa graph natin. Negative 2 to positive 1, nakalagay po sa summary natin ay positive. Ito po ay above. So, ibig sabihin, magiging above po dito. So, lagyan ko po ng mark. Yan. Magiging above. Okay, next po ay from 1 to 4. Okay, ito po ay from 1 to 4. Ito po yung 1 to 4. Ito po yung kanyang x-intercept. Nakalagay po soba ay negative ang summary ng sign. So, ito po ay below. So, ibig sabihin, from 1 to 4, ito po ay below po siya pag-on. So, lagyan ko po ng mark below. Okay, then next po ay ito pong x greater than 4. Ito po yung 4 greater than, dito daw po. Nakalagay po sa summary positive, ito po ay above. So, lagyan ko po ng mark. So, ito pong negative, uh, positive 4, greater than positive 4 ay above, papataas po yan. So, lagyan ko po ng mark, papataas na ganyan. So, ganyan po yung pag graph Ano po, yung nakalagay po dito na above, below, above, below, above. Okay, ito po yon Okay, pag ganyan po yan. So, lahat po ng pagitan nila, ito po yung mga x-intercept. Ito po yung factors ng polynomial function. So, again, So, para makuha yung x-intercept, x plus 5 change sa sign, maging negative 5. Na po, x plus 2, negative 2. x minus 1, positive 1. x minus 4, positive 4. Okay, so pagtabihin ko po yung ating table of signs at yung ating pong x and y coordinates. So, again, pinaliwanag ko po sa inyo, ito na po yung ating x-axis kanina. Okay, so, ang pag lang po ito, ito po yung ating x is less than negative 5. Again, ilagay po natin lahat ng atin pong x-intercept. Ano po? So, yung x-intercept ay ito po. Again, yung positive 5 ay magiging negative 5. So, lagay ko po dyan. Next sa factor ay positive 2. So, ito po ay magiging negative 2. Then, next po ay negative 1. Ito po ay magiging positive 1. Then, next ay negative 4. So, minus 4 magiging positive 4. Okay. So, actually, yung part po dito kung gaano po siya kababa at kataas dito, ay hindi na po tinitignan. Ang mahalaga, kapag nagagrap po tayo, madaanan po ng graph natin yung x-intercept. Ano po? Doon sa ating x-axis. So, ito po yung factors ng ating polynomial function. So, again, ito po ay x is less than negative 5. Dito po sa right ng negative 5, ito po ay above. So, papataas. Ano po? Again, as a review. So, negative 5 to negative 2. Nakalagay po dito ay below. So, dito po yan. And then, negative 2 to positive 1. Ito, negative 2 to positive 1. Nakalagay po dito ay above. So, ito po ay above. And then, 1 to 4, below. Ito po yung 1 to 4. Dito po ay below. And then, greater than 4 ay above. So, pataas po yan. So, kapag ilagay ko po yan, yung kanyang graph, ayan na po yan. Okay? So, above. Ito po yon Above. And then, bababa po sa negative 5 to, neg uh, to negative 2. Nakalagay po dito below above, below, and then last ay abab So, ito po ay infinity na po ito. Papataas na po ito magkabila ang dulo. So, yan po yung graph ng polynomial function using table of signs. Salamat sa panunod kaibigan. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please click like and then subscribe kung bago ka pa lang po dito sa aking channel. Kung meron po kayong katanungan tungkol sa video na ito o ano pang lesson about Mathematics 10, pwede po ninyong i-comment sa comment box. And hintayin po ninyo yung aking reply. Be sure lang po na kayo po ay nakasubscribe upang sa ganun, kapag ako po ay nag-reply ay manonotify po kayo. Kasi kapag hindi po kayo nakasubscribe, kahit mag-reply po kayo, ako ay hindi po kayo manonotify.